Yo! Grabe. Alam mo kung may viewers pa itong... Ha? Pwede ako magmura dito, no? Putang ina yung hype na yun. Ano yun, sa page mo na dapat? Oh, tignan mo nga, Jabber Sniper, kung may nanonood pa ba. Putang ina mo ha, putang ina mo! Ayan, Yun, mga kasoward! 8 Makinig kayong mabuti! Oh no, 8 pa lang ang nanonood. O 9, 24. Padali. I-share nyo sa mga Facebook ninyo, i-share mo nga sa timeline ko. Putang ina ka! Abuti mo lang ng mga kahit mga 200 viewers or 1,000, may mumurahin ang putang ina mo. Busy ako sa ano, pasensya na, busy tayo sa bahay natin, no? Ikaw putang ina mo, ha? Ngayon lang ako mag-live dito sa Facebook ko. Pwede nyo i-upload sa YouTube kahit kung may gusto. Sabihin nyo, Jabber Sniper, nagmumura, gano'n. Ayan. Nasa Jabber Sniper ba to? Yung lumang page ko. Ilan ang subscribers ko dito? Ay, ano, page. Ayan, followers. Hoy, kumusta kayong lahat? Pasensya na, hindi ako, bihirang-bihira ako mag-post dito, no? 545. Itong page ko na to, ito yung may 500 plus 500,000 na followers. So, hindi po ako nag-upload na ng video dito. Mga post lang na share, ganun. So, meron pong gumagamit ng account ko, gumawa siya ng page, ginaya yung page ko, yung lahat, yung aking profile, kung ano man yung details dito, ginamit niya, mga video ko sa YouTube, sa lahat pa, ginagamit niya, ina-upload niya sa kanyang page, no, ginamit niya yung fake account na Jabber Sniper. Tapos, okay lang sana sa akin yun. Gamitin niyo yung mga video ko, wala akong pakialam kung makakatulong yan sa inyo. Ha! Tangina! Hilag mo na! Yan. Pero, kapag ginamit niya yung pangalan ko dahil nanghihingi siya ng tulong, no, nanghihingi siya ng pera. So, ikaw ang bugo ka, kapag hindi mo ititigil yan, baka ipapakulong kita, ginagamit mo yung pangalan ko. Sabihin ko talaga sa'yo. So, okay lang yan, gamitin mo yung mga videos ko, gamitin mo lahat ng mga, kung anumang mga videos ko, makatulong yan sa'yo. Kung kikita ka sa pamamagitan ng mga videos ko, okay lang. Pero wag na wag kang humihingi ng tulong, kasi ako, never ako humingi ng tulong sa social media, mga kasoward. So, kung may mga nabiktima, pasensya na kayo, medyo katangahan nyo na rin yan, no? Tandaan po yan, i-upload nyo po kayo ito, pwede nyo itong i-upload, no? So, ikaw na peke na Jabber Sniper, kung gusto mong hindi mabura yung channel mo, ay yung ano mo, yung page mo, alisin mo lahat ng mga post mo na humingi ka ng tulong, no? Tapos meron ka pang ano pa yun? Alisin mo yan, ha? I-search nyo lang, Jabber Sniper, itong mismo. Kapag hindi mo inalis yung mga paghingi mo ng tulong sa mga pinapublic mo, siyempre, maraming mga tanga din ng mga viewers na hindi ko confirm. So, meron nang ang nabiktima na ginamit yung pangalan ko, nagpadalang 20,000 yata yun sa Messenger lang. No, hindi man ako nakakausap, hindi po ako humingi ng tulong. Never, hindi ako humingi. Tandaan niyo po yan, hindi ako humingi ng tulong. No, okay po ako sa buhay kahit na nagko-construction tayo. Kaya ayan na. So, yan, pakikalat na lang ang video na to. Yan na nyo. Manawagan ako ulit, ha. Yung faking Jabber Sniper, kung ayaw mabura yung page mo, ayusin mo. Alisin mo lahat ng mga tulong-tulong dyan. Kasi masisira ako dyan, eh. Sinisira mo yung pangalan ko, eh. Hindi ako humingi ng tulong. Pag hindi mo inalis yan, pasensyahan tayo. Ipapareport ko yung page mo, tanggal yan. Hindi naman ako hindi tayo nagdadamot. Huwag mo lang gamitin yung pangalan ko na humingi ka ng pera. Kahit na i-upload mo lahat ng video ko, i-upload mo kung gusto mo, kung kikita ka sa pamamagitan ng videos ko, wala akong pakialam doon. Basta huwag kang humingi ng tulong kasi hindi ako humingi ng tulong, especially financial. Yan. Okay! Mapanood mo to. Ha? Mamaya pag-check ko, ipopost ko yung Facebook mo. Pag nandyan pa yung mga post mo na humingi ka ng tulong, ipopost ko yan sa community ko, maraming magre-report sa'yo. At pasensya na, matatanggal yung Facebook page mo. Palitan mo na rin yung pangalan mo. Okay lang, kahit hindi mo pwede yung pangalan mo para magamit mo yung pangalan ko. Basta huwag kang humingi ng tulong sa social media na ginagamit mo yung pangalan ko. Kasi bad yan, very bad yan. Masisira ang pangalan natin dyan.
O, di ba? Meron pa tayong, may nanonood pa pala dito. 1.2. Napalive tuloy ako bigla. Kasi doon sa isang page ko, ayaw ko magmura doon eh. hindi ko nga alam eh kung sino yung admin na yan. Saan si Ma'am? Live tuloy tayo. Pasensya na nag-ano, busy lang ako sa bahay. Nag-construction kami, tumutulong din kasi ako doon. Shout out na tayo. Oy, John Brian Francia, salamat. Sa mga hindi updated sa mga videos ko, no, nasa YouTube tayo. Doon ako nag-upload ng mga, nagpapagawa kasi ako ng bahay. So, report mo, idol. Meron akong channel na Japper Sniper Official sa YouTube. Yun. Doon ako nag-update. Hindi, wag mo lang, hindi kailangan i-report yan. Warningan ko lang siya. Basta tanggalin mo lang yung paghihingi ng tulong. No, financial. Nanghihingi ka ng tulong eh. Kung ano-ano, ginagamit mo yung mga style ko eh. Ano? Kapag mayroong Japper Sniper, ha, tandaan niyo po ito, kasi concerned ako sa mga viewers ko, sa mga maluloko eh, sa mga mabibiktima. Kapag mayroong Japper Sniper na humihingi ng tulong financial dyan sa social media, hindi ako yan. Hindi po ako yan. Nilagyan ko siya ng plastic kanina. Putang ina mo, sino ka ba? Nilagyan ko ng plastic yung book. Muli ko, John. Sana malaki na sahod ko. Hindi pa ako nahingi ng tulong mga kasuward kasi may pinagkakitaan po ako. Never kong ginagawa yan. Siguro, maliban na lang siguro kung naghihingalo na ako at wala na akong pera kahit piso. Yan. Pero malabo mangyari yan, mga kasuward. Yan. Pala, nilandscape ko, no? Para, kung gusto nyo i-upload to, mga ano to, sa mga YouTuber dyan, i-upload nyo kagad, i-upload nyo sa mga YouTube. Makakatulong tong live na to. Lagyan nyo lang sa Japper Sniper, nagmumura. Kahit ilagyan nyo ng hindi magandang thumbnail, share. Yung iba nga, di ba? Lagyan nyo doon, Japper Sniper, lumaki na ang ulo, nagmumura na, o ganyan na. Ang dami may manonood dyan, kahit paano. I-upload nyo yung video na to, baka makatulong sa mga watch hour ninyo, mga YouTuber dyan. Okay, so yun lang mga ka-soward, pasensya na kung nakakapagmura tayo dito kasi nainis ako dahil nakita ko na yan noon pa eh, na may Japper Sniper na gumagamit ng pangalan ko. Ginaya talaga yung account ko, Japper Sniper. Okay lang, kita ko, pinanood niya. Maganda ang mga views niya, in-upload niya yung mga videos ko sa channel, sa ano yun, sa Facebook. Wala akong pakialam doon. Nakakatulong tayo eh. Pero yung gagamitin na yung pangalan ko para manghingi ng tulong sa social media, hindi, patay ka sa akin. Yan lang. Maraming salamat. Salamat sa suporta ninyo mga kasuward. Sa channel ko, doon ako nag-update araw-araw. Ngayon, kasama ko si Louie. Kami ni Louie nagbablog sa bahay ko. So si Louie ang nagbibideo-grapher sa akin ngayon. 7 minutes na. Pabuti natin 10 minutes para baka may mag-re-upload. Re-upload nyo sa mga, sa ano nyo, sa YouTube channel nyo kung may gagamit man ang video natin. Para malay nyo, makatulong, di ba? Malay nyo, mag-search ako sa YouTube. Dahil sa live na to, may nakakuha ng watch hour, di ba? Ano pa mga pag-usapan natin? Mag-shoutout na naman tayo. Yan, sabi ni Raymart Pulido, Galura, ako need watch hour, pwede. Pwede, i-upload mo yan, i-upload mo yan. Kaso naka-portrait, dapat naka-landscape pala, kasi pang YouTube. Okay lang yan. Sabi ni Papsi Kills, i-upload, nawala si Papsi. Ang bilis ng comment. Naku, hindi ko nabasa yung kay Papsi. Nawala na. Ano ba yung sinabi ni Papsi? 10 minutes na? Wala ba? 8.9 na. Ngayon na, abutin ng 10 minutes, baka may gagamit ng video na to. Ha? Alam mo lahat kayo! Si Kabangyaw, nakaka-link na. Nakaka-link na, bilisan ninyo! Magandahan ninyo ng thumbnail, tapos ulitin ko, manawagan ako ulit dun sa sa gumamit ng pangalan ko na naggumawa ng fake account na Japper Sniper. Lumaban ka ng patas. Okay lang sa akin. Kahit sino man dyan. Wala akong pakialam. Gamitin nyo yung videos ko. Kahit pa i-re-upload ninyo yan. Hindi pa ako naglalagay ng copyright. Kasi gusto ko makatulong kahit sa ganitong paraan kumita din kayo. Pero, wag na wag ninyong gagamitin yung pangalan ko na nanghingi kayo ng tulong sa social media. Kahit dahil hindi ako nanghingi ng tulong sa social media mga kasuward. Yan. Ay. Yan. 10 na. 10 na. Yan. Babay na. God bless kayo lahat.